Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, September 3. Pagpapalaya kay San Simon Mayor Punsalan at 6 na iba pa, iniutos ng RTC Muntinlupa sa NBI. Presyo ng bigas, hindi sisirit ng malaki sa kabila ng rice importation ban ayon sa DA. Illegal fishing, pinakamalaking balakid sa kabuhayan ng mga maliliit na mangingisda ayon sa BIFAR. Pagtatayo ng evacuation centers, dapat daw unahin kaysa sa mga maanumalyang flood control projects. Universal Healthcare, 80% ang natutupad ayon kay PBBM. Ipinag-utos ng Regional Trial Court o RTC Branch 206 sa Muntinlupa City sa National Bureau of Investigation o NBI ang agarang pagpapalaya kay San Simon, Pampanga Mayor Abundio JP Punsalan. Sa desisyong inilabas ng naturang korte, pinabura ng inihaing petition for habeas corpus ng kampo ng alkalde at iniutos sa NBI na palayain si Punsalan kasama ang 6 na iba pa. Kasalukuyan nakakulong sina Punsalan sa NBI Detention Facility matapos maaresto sa isinagawang entrapment operation sa Clark Freeport, Mabalacat City noong August 5 nang maaktuhang tinanggap ang umunoy bribe money mula sa Real Steel Corporation. Samantala, wala raw asahang malaking paggalaw sa presyuhan ng bigas sa gitna ng pinapatupad na rice importation ban. Dulot ito ng sapat na supply ng bigas sa bansa at malaking ani ng palay ng mga magsasaka ngayong taon. Naritong report. Sa kabila ng ipinatupad na rice import ban na nagsimula sa unang araw ng Setyembre, tiniyak ng Department of Agriculture o DA na mananatiling kontrolado ang presyo ng bigas at hindi magkakaroon ng malakihang pagtaas. Ayon kay DA spokesperson Arnel de Mesa, sapat ang kasalukuyang inventaryo ng bigas sa bansa. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, as of August 28, nasa 2.8 million metric tons ang dumating na imported na bigas simula nitong Enero, habang nasa 264,000 metric tons ang inangkat na bigas ang dumating mula sa 210 sanitary at phytosanitary import clearances PIC para lamang sa 28 araw ng Agosto. May darating pa raw na supply ng rice imports sa para sa nagdaang buwan, pahina rin sa darating na Nobyembre at Disyembre. Samantala, pumalo sa mahigit 9 million metric tons ang ani ng palay sa first half ng taon mula sa dry harvest season. Ayon sa nakalap na impormasyon ng Philippine Statistics Authority o PSA, nauna nang naitaya ng DA na posibleng umabot ang output ng palay hanggang 11 million metric tons para sa anihan ngayong tag-ulan at malampasan pa ang target sa 11.38 million metric tons sa ikalawang bahagi ng 2025. Giit ni De Mesa, kung magkakaroon man ng dagdag presyo, maliit at kakaunti lamang ito at hindi katulad ng pangambang malakihan dahil sa sapat na buffer stocks at malaking palay harvest. Sa ngayon, nasa 42 pesos hanggang 45 pesos kada kilo ang imported rice batay sa pinakahuling monitoring sa mga palengke, habang nasa 43 pesos naman ang maximum suggested retail price ng 5% broken imported rice. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, malaki ang epekto ng illegal, unreported at unregulated fishing sa kabuhayan ng maliliit na mangingisda sa Bataan at Siupang coastal areas. Ito ang nagtulak sa BIFAR para ilunsad ang Fisheries and Coastal Resiliency of Fish Corps Project 2 taon na nakalilipas upang mapalakas ang kanilang hanap buhay at mapangalagaan ng karagatan. Para sa buong detalye, narito ang report ni Bryce Oracion.
Taong 2023 nang ilunsad ang Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o Fish Corps project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Ito ay isang World Bank-supported initiative na naglalayong palakasin ng kabuhayan ng higit 1.15 million na mangingisda at coastal communities, particular sa fisheries management areas o FMA 6 at 9. Kabilang ang Central Luzon sa FMA 6 na kinabibilangan ng Northwest Coast ng Luzon. Parte ng proyekto ang Fish Corps Talakayan, isang serye ng forum na layong palakasin ng kaalaman, pangunawa at pagpapahalaga ng mga benepisyaryo sa proyekto sa pamamagitan ng bukas, komprehensibo at nakakaingganyong diskusyon. Nitong Martes, September 2, masayang nagtipon-tipon ang mga mangingisda at iba pang benepisyaryo para sa isang Fish Corps Talakayan hinggil sa illegal, unreported at unregulated fishing sa Orani Public Market sa Bataan. Pinangunahan ito ng BIFAR Central Office, katuwang ang BIFAR Region 3. Pinili raw ng ahensya ang palengke upang bukod sa mga kalahok, maaari ding makinig at matuto ang mga fish vendors, consumers at consignees. Ayon kay Jason Estares, Fishing Regulations Officer ng BIFAR, laganap pa rin sa iba't ibang bahagi ng bansa ang illegal fishing, kabilang ang commercial fishing sa municipal waters, fishing without permit, paggamit ng kompresor, blast fishing at iba pa, lalo na sa mga commercial fishing vessels. Kailangan malaman din ng mga fisher folks natin, mga fish vendors natin, yung IUU. Kasi magiging katuwang din namin sila sa pagpapatupad ng batas, malalaman nila yung mga simple or basic na pinagbabawal pala itong ganitong species, pinagbabawal pala ang pagbebenta ng ganitong isda, pinagbabawal pala ang ganitong klaseng pang-uuri ng isda. Sir, sa 10 taon ko sa patrabahong ito, marami na rin akong na-file na kaso for administrative and criminal cases sa mga commercial fishing vessel na pumapasok sa loob ng ating municipal water. Aniya, delikado ang mga iligal na pamamaraang ito dahil sinisira nito ang marine biodiversity, dahilan upang bumaba ang huli ng mga maliliit na mangingisda. Kapag masyadong malakas ang IUU sa kanilang area, mababawasan ng fish cuts nila, mababawasan ng panghanap buhay nila, lahat ng mahihirapan, sila din ang mahihirapan. Karamihan naman ng mga maliliit na mangingisda, ma'am, sila yung mga legal eh. Actually, lahat ng maliliit na mangingisda, legal yan. Mga karamihan ng mga nag-i-illegal sa atin dito, ito yung may mga nasa commercial stages na ng pamamalakaya. Sinangayunan naman ito ng ilang benepisyaryo, lalo na't sila mismo ang maaapektuhan dito. Nangako silang makikiisa sa pagre-report at pagbabawal sa paggamit ng iligal na pamamaraan. Marami pa ang mga illegal fishing, tulad po ng mga troll, sudsod, pilit po sinisira ang kalikasan. Kaya umuunti po yung mga isdang nahuhuli. Tumulong tayo sa panguhuli o pagbabawal sa mga illegal fish. Kailangan i-report namin kung sino mga gumagawa. Hindi man sila mabigyan ng aksyon sa pamagitan din ng advice. O baka po pwede. Huwag nyo na ulitin yan. Kasi pare-pareho tayong maapektuhan. Yung mga isda na hindi dapat mamatay, maliliit, malalaki na mamatay. Oo nga, kumikita kayo. Pero karamihan naman ay talagang naghihirap. Nagpasalamat din ng mga benepisyaryo sa suporta ng BIFAR at Fish Corps Project. Samantala, hinikayat naman ni Estares ang bawat Pilipino na tumulong sa pangangalaga ng karagatan. Kailangan namin ng katuwang sa lahat ng pagpapatupad ng ating batas pangisdaan. Kaya nakikiusap ako sa lahat ng mga maliliit na mangingisda, fishing communities na tulungan ng BIFAR o ng ibang mga law enforcement agency na nangangalaga sa ating karagatan. Kasama si Ashley Punzalan, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nahuli ang isang 21 anyo sa sospek na kabilang sa top 7 regional, top 5 provincial at top 1 municipal most wanted person para sa kasong statutory rape. Nadakip ang sospek sa isinagawang manhunt operation sa barangay Santa Rosario, Minalin, Pampanga, alas 10 ng umaga nitong Martes, September 2. Pinangunahan ni Police Colonel Eugene M. Marcelo kasama ang Minalin Police Station, 302nd Regional Mobile Force Battalion, Provincial Intelligence Unit at Regional Intelligence Unit 3. Ang sospek ay nasa ilalim na ngayon ng kustodiya ng pulisya. Samantala, 4 na sospek naman ang arestado sa magkakahiwalay na precision bypass operations sa Magalang at City of San Fernando, Pampanga nitong Lunes, September 1. Naaresto sa Magalang isang 24 years old na sospek at nakumpiska sa kanya isang caliber 38 revolver at 54 grams ang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 900,000 pesos. Habang nadakip sa City of San Fernando sina alias Soy na isang high-value individual kasama sina alias Ramat Lando na ngayon ay nasa kustodiya na ng San Fernando CPS. Samantala, malaki raw may tutulong ng mahigit 1.2 trillion pesos na panukalang budget para sa edukasyon upang maisakatuparan ang kakulangan sa naturang sektor. Makasaysayan din umano ang proposed allocation dahil sa kauna-unahang pagkakataon. Alinsunod ito sa pamantayang pinapatupad sa buong mundo. Naritong report. Binigyang diin ng Department of Education o DepEd ang kahalagahan ng panukalang pondo para sa edukasyon sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program o NEP. Ayon kay DepEd Secretary Sani Angara, makasaysayan ng alokasyong ito dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na naabot ng Pilipinas ang pamantayan ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO o paglalaan ng 4% ng Gross Domestic Product o GDP para sa edukasyon. Batay sa NEP na may basbas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mahigit 1.2 trillion pesos ang proposed budget para sa edukasyon. Pinakamalaki rito ay para sa DepEd na nasa 928.52 billion pesos, mas mataas ang 18.9% kumpara sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Kabilang sa pondong mahigit 115 bilyong pisong pondo, kabilang sa pondo ang mahigit 115 bilyong piso para sa School Operation Support, Senior High School Voucher Program, School-Based Feeding Program at iba pa. 41.6 billion pesos para sa konstruksyon, pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga silid-aralan, bukod pa sa mga programa na nasa ilalim ng Basic Education Facilities Fund. Ito raw ay upang matugunan ang kakulangan sa classrooms. Upang mabawasan ang workload ng mga guro, kukuha ng additional manpower para sa bubuuing plantilla positions kasama na ang project development officers at administrative officers sa may pondong mahigit 15 billion pesos. Habang 13.8 billion pesos naman para sa computerization program ng kagawaran. May pondo rin para sa mga attached agencies ng DepEd, kabilang ang National Museum of the Philippines na nasa 840 million pesos. Mahigit 250 million pesos naman sa National Academy of Sports, higit 200 million pesos para sa Teacher Education Council. Sa Philippine High School for the Arts ay mayroong mahigit 150 million pesos. Ang National Book Development Board ay may panukalang pondo na 156.6 million at 72.6 million pesos para sa National Council for Children's Television. Bukod sa DepEd, may 134.99 billion pesos din alokasyon para sa State Universities and Colleges o SUCs, 34 billion pesos sa Commission on Higher Education o CHED, at 20.24 billion pesos naman ang nakatakda sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Patunay raw ang mga alokasyong ito na seryoso ang kasalukuyang administrasyon sa pamumuhunan sa edukasyon para sa kinabukasan ng mga learners at matiyak na makuha nila ang pinakamataas sa kalidad ng pag-aaral. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, binatikos kamakailan ni Senator Bongo ang mga palpak at questionable flood control projects
at nanawagan na bigyang prioridad ang pagtatayo ng ligtas at maasahang evacuation center sa bawat lungsod at munisipalidad sa bansa. Magbabalita si Ches Evangelista. Nanawagan si Senator Christopher Bongo na unahin ng pamahalaan ang pagtatayo ng mga evacuation center kesa sa pagpapatupad ng mga palpak at questionable flood control projects. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Lunes, September 1, iginiit ni Go sa Department of Public Works and Highways o DPWH na dapat bigyang prioridad ang pagpapatupad ng Republic Act 12076 o Ligtas Pinoy Centers Act na siya ring pangunahing may akda at co-sponsor. Aniya, dapat unahin ang mga evacuation center dahil bukod sa ganap na itong batas, tiyak na mapapakinabangan ito ng publiko tuwing may kalamidad at pagbaha. Layunin daw ng Ligtas Pinoy Centers na magkaroon ng pasilidad sa bawat lungsod at munisipalidad na magbibigay proteksyon at mabilis na tulong sa mga pamilyang apektado ng sakuna. Ayon pa sa Senador, sa tinatayang 1.2 trillion pesos na pondo para sa flood control mula 2022 hanggang 2025, maaaring nakapagtayo na ng 60,000 evacuation centers kung ito ang binigyang prioridad ng DPWH. Bagay na sapat raw sana para matugunan ang pangangailangan ng 1,493 na munisipalidad at 200 lungsod sa bansa. Samantala, sinabi ni DBM Secretary Amena Pangandaman na may nakalaang 3.6 billion pesos na budget para sa Ligtas Pinoy Center sa 2026 National Expenditure Program. Gayunpaman, iginiit ni Go na masyado itong maliit kumpara sa halos 1 trillion pesos na inilaan ng gobyerno para sa flood control projects sa loob ng 4 na taon. Matatanda ang una ng binatikos ni Go ang umano'y ghost projects, subpar infrastructures at questionabling alokasyon para sa flood control na aniyay pinakinabangan lamang ng iilan habang patuloy na naghihirap ang mga mamamayan. Bilang Vice Chairperson ng Senate Blue Ribbon at Senate Finance Committees, nanindigan si Go na dapat managot ang mga sangkot. Giit pa ng Senador, hindi lamang usapin ng korupsyon kundi malinaw na kawalang katarungan ang nasabing anomalya. Sa kabila nito, nagpahayag ng tiwala si Go sa bagong talagang DPWH Secretary Vince Dizon. Kasama si Karen Murillo, Ches Evangelista, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nasa 80% na ang kabuang na-achieve ng bansa sa usapin ng universal healthcare para sa lahat ng Pilipino. Sinabi ito ni Marcos kasabay ng kanyang pagbisita sa Bataan General Hospital and Medical Center sa Balanga, Bataan itong Martes, September 2. Dito ay inspeksyon ng Pangulo ang pagpapatupad ng Zero Balance Billing o ZBB program, kung saan nasa halos 3,000 na pasyente sa nasabing ospital ang nakikinabang sa programang nagtitiyak na wala siyang ilalabas na pera oras na sila ay ma-discharge. Kasabay nito, ibinida rin na PBBM na 78 government hospitals na sa buong bansa nagpapatupad ng ZBB. Dagdag pa ng Pangulo, suportado ng pamahalaan ang mga healthcare worker at patuloy na palalakasin ang healthcare system sa bansa. Binanggit din niya na ang pagpapatatag ng ekonomiya ang susi upang maisakatuparan ang ganap na universal healthcare. Sa ilalim ng ZBB program, ang lahat ng PhilHealth members na naka-admit sa basic o ward accommodation sa mga DOH hospital ay hindi na magbabayad ng anumang out-of-pocket expenses. Samantala, posibleng madagdagan ang tinatanggap na ayuda ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nakakatulong daw ito upang labanan ng malnutrisyon ng mga bata hanggang 2 taong gulang. Ang balitang yan, ihahatid ni Jody Dizan Mercado. Isinusulong sa mababang kapulungan ang panukalang magdagdag ng benepisyo para sa programa ng gobyerno sa mga pinakamahihirap na Pilipino. Inihain ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. ang House Bill No. 4174 sa Kongreso nitong August 28. Layunin ng panukala na bigyan ng hindi bababa sa 300 piso ang pinamamahaging Conditional Cash Transfer Program sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4 Ps. Inaamendahan ng House Bill ang Republic Act 11310 o ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program Act upang maisama ang karagdagang probisyon na first 1,000 days cash grant sa bawat anak na may edad hanggang 2 taong gulang sa halagang hindi bababa sa 300 pesos kada buwan. Limitadong rekomendasyong ito sa 3 anak kada kwalipikadong benepisyaryong pamilya. Sa ngayon, ang mga 4Ps beneficiaries ay tumatanggap ng 300 pesos kada buwan sa bawat anak na naka-enroll sa daycare at elementarya sa loob ng 10 buwan kada taon. 700 pesos kada buwan sa bawat anak na nag-aaral sa senior high school sa loob ng 10 months kada taon at health and nutrition grant na 750 pesos per month sa loob ng 1 taon o kabuang 1,750 pesos kada buwan. Kung may papasa ang panukala, aabot sa 2,050 pesos kada buwan ang matatanggap ng bawat pamilyang sakop ng programa. Hangad raw ng mamabatas na maibsan ang problema sa malnutrisyon lalo na sa unang 100 araw ng mga sanggol sa pamamagitan ng nasabing cash grant. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nagpaalala ang Department of Migrant Workers o DMW sa mga overseas Filipino worker at sa mga Pilipino nagbabalak magtrabaho sa Singapore na mahigpit na ipinagbabawal doon ng moonlighting o pagtanggap ng bayad sa ibang trabaho bukod sa kanilang unang employer. Ayon sa abiso ng Philippine Embassy in Singapore, maaaring pagbultahin ng hanggang 20,000 Singaporean dollars na katumbas ng mahigit 800,000 pesos o makulong ng hanggang 2 taon ang sino mang mahuling lumalabag dito. Maaari ding bawiin ang kanilang work pass at ipagbawal na muling makapagtrabaho sa bansa. Kamakailan, iniulat ng Channel News Asia na isang 53 anyo sa Pilipinang domestic worker ang pinagbultan ng 13,000 Singaporean dollars matapos mapag-alamang tumatanggap ng part-time cleaning job na malinaw na labag sa kondisyon ng kanyang work pass. Hindi lamang ang manggagawa ang pinaparusahan, kundi pati na rin ang mga employer. Sa nasabing kaso, pinagmulta rin ng 7,000 Singaporean dollars ang Singaporean na kumuha sa Filipina bilang part-time cleaner. Binigyan din ng DMW na dapat sundin ng mga OFW ang labor laws ng host country upang maiwasan ang mabigat na parusa at mapanatili ang maayos na oportunidad sa trabaho sa ibang bansa.
Nakatakdang makipagsabayan ng pambato ng Pilipinas na Philippine Trail Running Team sa gaganaping World Mountain and Trail Running Championship sa Spain. Makakaharap nila sa kompetisyon ang 70 powerhouse squads mula sa iba't ibang bansa. Narito ang report. Handang-handa na ang Philippine Trail Running Team na sumabak sa matinding kompetisyon sa World Mountain and Trail Running Championships na gaganapin sa Spain mula September 24 to 28, 2025. Binubuo ng 14-man lineup ang pambato ng Pilipinas na sasabak sa long trail, short trail at age group divisions. Pangungunahan ito ng veteranong si Arnie Macañeras na dati nang lumaban sa prestiyosong torneo sa Austria noong 2023. Bago ang kanilang kompetisyon, nakatakdang bumiyahe ang grupo patungong Spain sa Huwebes, September 10 upang sumailalim sa training, preparasyon at acclimatization. Kasama nila ang mga coach, support staff at medical team na tututok sa kondisyon ng mga manlalaro. Bagamat maraming first-timers sa international scene, tiwala ang Philippine Trail Running Association na kaya ng mga manlalaro na makipagsabayan at makapag-uwi ng karangalan para sa bansa. Mahigit 70 bansa ang makakatapat ng Pilipinas, kabilang ang powerhouse teams ng USA, France, Italy, Germany at Spain. Gayon din ang matitibay na karibal mula sa Asia tulad ng China, Japan, South Korea at Nepal. Kaya Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon sa ulat na ito.
Po, narito ang latest weather forecast ngayong Miyerkules, September 3, 2025. Southwest monsoon na nakakaapekto sa Luzon at sa kanlurang bahagi ng Visayas. Samantala, ang Tropical Depression Kiko ay nasa layong 1,100 kilometers hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Ang taglay na pinakamalakas ng hangin malapit sa gitna ay 55 kph, pagbugso na hanggang 70 kph at kumikilos na pahilaga-hilagang kanluran sa bilis na 15 kph. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, Isabela, Zambales at Bataan ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang Metro Manila, natitirang bahagi ng Luzon at kanlurang Visayas ay makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat tulad ng southwest monsoon. Ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ng localized thunderstorms. Pinag-iingat ng ating mga kababayan sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sanhi ng severe thunderstorms. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website at ang ibang social media pages. Mula po sa DOST Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio. Pasok bilang national finalist sa Presidential Award for Child-Friendly Municipalities and Cities o PACFMC ang Angeles City para sa kanilang pagsusulong ng karapatan at kapakanan ng mga bata. Kaugnay nito, magsasagawa ng on-site validation sa 5 barangay ng lungsod sa darating na September 8 to 12, 2025 na pamungunahan ng Council for the Welfare of Children kasama ang PACFMC National Award Committee at Regional Subcommittee for the Welfare of Children. Nakamit ng Clark Development Corporation o CDC ang Tourism Promotion Excellence Award mula sa Manila Overseas Press Club bilang pagkilala sa kanilang organisadong pagsusulong ng turismo sa bansa. Personal na tinanggap ni CDC President CEO Attorney Agnes VST de Vanadera ang parangal sa ginanap na MPOC Grand Tourism Night sa Makati City noong August 15. Dinaluhan ito ng mga pangunahing personalidad sa pamahalaan at pribadong sektor, kabilang sina First Lady Luis Araneta Marcos at Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Ayon sa MPOC, naging sentro ng turismo ang Clark sa pag-aalok nito ng world-class facility, eco-friendly environment at iba't ibang aktibidad na akma sa pangangailangan ng mga lokal at foreign visitors. Patuloy namang isinusulong ng CDC ang Clark Freeport Zone bilang isang strategic gateway sa Northern Luzon para sa turismo, investment at regional development. Samantala, may isa na namang proud moment para sa mga Pinoy sa buong mundo dahil ang pelikula ni Love Diaz na Magellan na napiling kumatawan sa Pilipinas sa prestihiyosong 98th Academy Awards para sa Best International Feature Film. Alamin ang buong detalye sa Entertainment News ni Danny Cagino. Opisyal na napili ang pelikula ni Love Diaz na Magellan bilang pambato ng Pilipinas sa 98th Academy Awards o Oscars para sa Best International Feature Film category. Ang epic film na co-produce ng Black Cup ni Paul Soriano at iba pang international partners ay nag-revisit sa makasaysayang pagdating ni Ferdinand Magellan sa bansa noong 1521. Pero hindi ito typical na historical drama dahil mas progressive at thought-provoking take ito kung saan ipinakita ang simula ng encounter ng mga Pinoy at Europeans na kalaunan ay nagbukas ng daan sa kolonisasyon. Highlight ng pelikula ang world-renowned actor na si Gael Garcia Bernal na gumanap bilang Magellan. Halos 2 taon niyang pinag-aralan ng role at nag-immerse sa character para mabigyan tungkol sa kahalagahan ng ating kasaysayan. Nagbubukas din ito ng pinto para sa mga Filipino filmmakers para maipamalas ang kanilang galing sa international stage. Simula September 10, mapapanood na sa local cinemas ang Magellan bago pa ito tumulak sa Oscars journey.
Para sa mga nasa likod ng pelikula, ito ay laban, hindi lang para sa industriya ng pelikula, kundi para sa buong bayan. Ako po si Danica Gino at ito ang ating entertainment news. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Magandang gabi po at maraming salamat.